Ya kaysa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si isang tadi niya nikatiblig si isa Makkah. Iyan ni ka panunon si isa Makkah. Miyaka daw tanong miyaka sa Makkah. Doon makanaik na miyaka pagumrah. Na mele tanong na mga palaw. Nagyan na mga palaw na dod na mi alinsan. Kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginabuha na ubero na makaapian na bariran na piyan na guli na sa building. Ugay na nga na mga palaw ron na dod na maalin. Yaman tulula sa mga mapura palaw at tutulungan niya ng Makkah. Si isang katutulungin niya si isang Makkah. Mano siya kay Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Superman? Kenapa superhero? Kesakit coba danian. Kepagdam sa gutom. Kepagdam sa robas. Kepagdam sa kawal. Lagi tanong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya ng mga fanatik ang mga tawa ay kapkilir ang Rasulullah na ba Superman. Allahu Akbar. Di, so Rasulullah na normal na manusia. Pagpakagdam sa rata ino. Pagpakagdam sa kapipig ino. Pagpakagdam sa robas. Pagpakagdam sa masakit. Nasamang katutulungin yan sa Makkah, ingda Makkah. Na miyaw mo sa Jibril alaihissalam. Ya Rasulullah, na lagi di kayo niyo ba tigta na malulun le mararata ino na ay dismuyang Jibril at ilahay Jibril nakataon katigyan nakatalugawi na sakan na uso pamilya ka na damiya ka na miya panganang nagkasaganak. Wow. So Khadija akaruman yan na ayat ni kanagawon guwan eh kudapan panulong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayat ni kanagawon aso Khadija na penimbal trip karaban, yung karaban so sa Syria na laon no malay tamok sa may tamok sa Makkah na pag-invest si iko karaban mo Khadija katir na pakalabad na si iko mga kawasa si sa Makkah na din apagulaan no Khadija akawasa kaira miyan no mga dato aso Khadija na trip na rojo ng pag-invest kala nitang na sumiyaga di kirana miya katalugawi na dasiran waka ng pamilya at na mga wata yan ang mga bulay. Allahu Akbar. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na di so Rasulullah nakayetiro niya no to kay Jibril na sak na gusto pamilya kan na miya katalugawi na da miya ka nami akasaga makapanganalan na sunjo ka tiro niya ro na minidirnig ipaparti alangit dumiyagum nakiyatakawan sa Rasulullah ya Jibril dumiyaw masubangkit naman ang uta intensity naman ang uta beger agyan uta kaya pakasura Rasulullah agyan uta miya response agyan uta response sa langit ayam ya tiro Rasulullah ya Jibril dumiyaw masubangkit kaya takawin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa uta kele niya sa uta kaya paparti alangit kaya lulundig alangit ada tu sagad ko miyangaw na masa ay miya tiro Rasulullah ya Jibril bertigan miyaw masubanggit. Allahu Akbar. Ya Rasulullah ya Habibullah kenapa miyaw masubanggit na suwatin sa mga kaan sa langit na palay silang din kiyagagawan na burayaw taranun sa nga miya tiro ka. Allahu Akbar. Sa pidariwayat na miya kasura sa mga malaikat miya kagurok sa mga malaikat sa utalaw ng malaikat ay nanulaw tayo aya sugun ko mga nabi na so Jibril aya atas tang ano Jibril na sugun ko mga nabi ugid kamanang ta kataon na no so Jibril aya akida tayo na so Israfil na so joke daw Allah Ta'ala na piyaki kaptan ng tasangga kala bugyong aya bu punew niyan na order wallah na di ke per kamatan niyan ikapidi kamatan niyan sa kalalangagan niyan si Allah kau ba order swallah kau bersifat orang tak apa gipan yang itu ini bergerak Allah Taala atas tangguhan. Nasang tak apa surah Rasul sallallahu alaihi wasallam nasigu Allah Taala su Israfil sunga ko Muhammad awiding agi nga apa kay udah narat itu. Allahu Akbar sunjo ketiru aru Rasulullah namiyaka tindig sa hadapan su Israfil alaihi salam. Akna botob surah mga nabi na special na sigu ay sembag ng Allah Taala udah pakai siyan. Udah membuat dia kay Jibril ya
talaga isak na usap pamilya ko na dami akan nangapa na. Namiyakatin sa hadapan niya sa Israfil. Ya Rasulullah, nakataon Allah ta'ala sumambab talaga. Napiyakataling umako niyan raka, pamawid ako sa pakaisi at kailangan Allah ta'ala susubok ka. Hey Muhammad, nasusugo na Allah ta'ala. Sa pakaisi, saya pakaisi ina bang kakabaya. Digan so Rasulullah sa bebe. Bang kakabaya, ang baloy ni Allah sulaw na palaw sa Makkah bulong perak. Na apian da kasung na mulan sa kakar atau tunduk nganian paano ka di manggasto bangkay ni kabaya ini firman to Allah Ta'ala so Allah Ta'ala ini firman bangka kabaya Allahu Akbar anta atiyan kaska nang boleh ka nabi apad mga miskin Allahu Akbar adun ini semoga Rasulullah ya Israfil na sampai ka hukad na nakan at tumuon na kan na makalpas ako kuman anakan magrok sa Allah Ta'ala na upaka ka na ko niyan na anakan papanalamat is Allah Ta'ala